Hello everyone! Welcome to Learn English PH, and ngayon pa lang magpapasalamat na ako sa inyo ng maraming. Thank you for clicking, and please keep watching. Learn together, grow together. Alright? Okay. Pronoun is a type of speech. Okay? Pangalawa yan sa type ng speech or parts of speech. Okay? Pronouns are words that are used to substitute or replace nouns in a sentence. Ginagamit ang pronouns para ma-avoid o maiwasan ang paulit-ulit na paggamit ng noun sa sentences. Halimbawa ng noun: pangalan ng tao, bagay, pangalan ng hayop, lugar, o pangyayari. Okay? To avoid redundancy of nouns. Ayun po ang use ng pronouns. Next slide po tayo, ma'am, sir. Alright. Okay, personal pronouns, isa lamang yan sa 7 types ng pronouns. Okay? Ngayon, personal pronouns muna ang ating tatalakayin. Personal pronouns are short words that represent people or things. Subjective pronouns po ay ako, we, kami, he, siya na lalaki, she, siya na babae, it, tumutukoy sa bagay, you, siya, they, sila. Okay? Next slide po tayo. Example in a sentences para mas klaro sa ating isipan ang pronouns. Ano nga ba ang gamit ng pronouns? Okay? Jordan is selling a shoes every day. Jordan sells shoes for 2 pesos per pair. Okay, napakabait ni Jordan kasi siya lang ang nagbebenta ng 2 pesos na shoes. Okay, pair na yon, diba? Pero hindi ayon ang punto natin. Ang punto natin is naulit ang Jordan, which is noun. Okay? At ang shoes, noun pa din kasi bagay siya, di ba? Para mai-apply natin ang pronoun, kailangan i-substitute natin yung noun sa he at it para sa bagay o sa shoes. Okay? Jordan is selling a shoes every day. He sells it for 2 pesos per pair. Right? Mas magandang basahin at pakinggan. Yung naka-highlight na word na he at it, anong tawag dyan? Pronoun. Yes. Pronouns po yan. Ayan po ang gamit ng pronouns to substitute or replace noun in a sentence, as well as to avoid redundancy of nouns. Okay po? Next slide po tayo, ma'am, sir. 3 types of personal pronouns: first person, second person, at third person. Okay, ang dami niyan, di ba? Mahaba po at madaming sangay ang pronouns. Maraming types, okay? 2 forms, singular and plural. Singular tumutukoy sa isa, plural 2 or more. Okay, alam nyo naman na yan. Next slide po tayo. First person personal pronouns. Ginagamit ito kapag tayo ang nagsasalita at kasama tayo sa tinutukoy o pinag-uusapan sa pangungusap. Tayo ang speaker. Kasama tayo sa tinutukoy. Okay? Halimbawa ng pronoun ng first person, personal pronouns. Singular, I. Sa Tagalog, ako. Kasama ka, ikaw mismo yon. Okay? Plural, we. Kasama ka pa din. We, kami. Ibig sabihin, first person yon. Next slide. Examples. Plural form, we enjoyed watching movies.
Kami ay nag-enjoy sa panonood ng movies. Kasama ka doon. Ibig sabihin, first person. Next, singular form, I joined the contest. Ako ay sumali sa paligsahan. Kasama ka doon. Ikaw ang speaker. Okay? Next, ayan, last example in plural form, we ate delicious dessert. Kami ay kumain ng masarap na panghimagas. Sa picture pa lang, makikita mo na you're not alone. Hindi ka nag-iisa. Ibig sabihin lang yan, first person, personal pronoun. Okay? Next slide po tayo. Second person, personal pronouns. Tinutukoy dito ang kausap natin. Hindi na tayo kasali sa pinag-uusapan. Hindi na tayo belong. Hindi na tayo kasali. Okay? Tinutukoy mo na ay yung kausap mo. You or yours. Okay? Pero dahil subjective po tayo, you ang gagamitin. Ang yours po ay possessive po yan. Okay? Malalaman nyo yan sa bandang dulo. Kung ano ba yung subjective, possessive, at objective. Pero ngayon po, subjective po ang ating tinutukoy. Okay? Next slide. Examples. You are my best friend. Ikaw ang aking matalik na kaibigan. Tinutukoy mo dito ang sarili mo. Tama, mali? Mali. Tinutukoy mo dito yung kausap mo, which is yung matalik mong kaibigan. Okay? Hindi ka kasali doon. Another example. You are beautiful. Ikaw ay maganda. Agree ka ba? Kung agree ka, mag-subscribe ka na at i-like mo na din to. Okay, ngayon pa lang, magpapasalamat na ako ng madami. Okay, next slide po tayo. Last example. You like dog. Ikaw ay mahilig sa aso. Sino ang tinutukoy mo dito? Sila ba? Hindi. Isang tao lang, you, kundi yung nag-iisa mong kausap. You like dog. Ikaw ay mahilig sa aso. Okay? Hindi ka kasali dito. Ibig sabihin, second person personal pronoun iyon. Okay? Hindi ka kasali at yung kausap lang ang tinutukoy mo. Next slide. Last na types ng personal pronoun ang third person. Refer to people or things other than the speaker. In Tagalog, tinutukoy nito ang tao o bagay bukod sa sarili mo. Ikaw na mismo ang nagkukwento o nagnanarrate patungkol sa isang tao o bagay. Wala ka sa pinag-uusapan. Again, wala ka na naman sa pinag-uusapan. Okay? May examples dito para mas maintindihan natin. Bago iyon, ito muna yung third person personal pronouns. Singular, he, tumutukoy sa lalaki. Siya, she, siya, tumutukoy sa babae. It, tumutukoy sa bagay. At ang plural form ay they, sila, maramihan. Okay. Ito na example. My teacher is hardworking. Blank teaches math lesson during her vacant time. Obvious na ang sagot. She. Okay? Bakit? Dahil sa word na vacant? Tama ba? Okay, mali. Dahil sa word na her during her vacant time. Doon mo malalaman kung ano bang pronoun ang ilalagay. She, okay? My teacher is hardworking. She teaches math lesson during her vacant time. Okay. Next po tayo.
Examples. Singular form, he reads book every day. Siya ay nagbabasa ng libro araw-araw. Kasali ka ba sa tinutukoy? Hindi. Kasi ikaw mismo ang nagna-narrate dito. Hindi ka kasali. Okay? Ibang tao ang tinutukoy mo. Wala ka dito sa pinag-uusapan. Another example in plural form, they read books every day. Sila ay nagbabasa ng libro araw-araw. Okay, ninanarrate mo, ina-explain mo, kinikwento mo na sila ay nagbabasa ng libro araw-araw. Kasali ka doon syempre. Syempre hindi ka kasali doon, sila nga eh. Okay? Yun lang. Thank you so much for watching and please i-comment nyo sa baba kung ano yung mga natutunan nyo ngayon sa video na to at i-comment nyo din sa baba kung meron ba kayong questions and clarifications and I'll do my best para sagutin iyon, okay?